Oy, lo mga paps. Tanawang kuan paps, sa ngalan ni nga motor gali paps. Mga Bagong Rusi Plus. bagong model sa Rusi, Flash latest 150. Flash 150. Ay na. If ay na ni dayon. Nay engine balancer. Mo ni nakanindot. Ayo palunga ba di? Oh, dili. Tanawa ninyo ang kuan, digital na ang kining kuan. Pipip, kusog kayo, suga. Lead na. LED na, tanawa na to diri. Yeah. O, tanawa paps. Mga ka-chicken. Mga ka-chicken, tanawa yung mga kuan, yung suga mga ka-chicken. Lead na, lead. Okay kayo, nindot kayo mga ka-chicken. LED na, kusog kayo. Then ang mags mga ka-chicken, tanawa mga mags nga ka-chicken. Oh. Nindot kayo mga ka-chicken. Di ka magmahay, sulit na sulit. Muna siya ang Flash 150 FI, bagong model sa Rose. Din yan tambutso mga ka-chicken, tanawa. Okay kaya yan tambutso mga ka-chicken. Ang model mo na yung driver oh. Ang konduktor dara oh, mo na yung konduktor. Asa na konduktor kana? Ah. Ah. Okay kayo. Murag sa GXG. Pangayan is siya kung kani bitaw parehas kang giring kung tuwa. Okay kayo na. Kani bitaw bangagap. Sugo dali. Pwede na siya i-kuan tao diya sa Alam lalong. sa sniper ba no? Nga pwede na siya itaod. Ang ligid parehas sniper pero ang tambutso maupuan. Atong GX na mono. Latest model sa Rossi, The Flash. Barato ra ni, barato ra. Walay vibrate kay na siya FI ni siya dayon na engine balancer. Pwede po ka mo charge dire mga ka pwede po ka mo charge dira mga ka chicken. No. Yung flash ba? Yung flash? Dili na ang flash oy. Ilay ko ba? Likod. Good. Ano? Ano? Yung flash ba? Narapit ni flash ni. Adara. Ay, bawal. Bawal ako. Bawal eh. Pwede po ka diha mo kuan. Pwede po ka diha mo charge. May charge ranan. Backset nindot kay mga ka-chicken. Mga ka-chicken, mga mahinang nila lang. Nindot kay backset mga mahinang nila lang. Oh. Kana siya. Muna siya si Rey Mysterio, may na kayong dulag kuan. May na kayong dula og basketball karon. Si Rey Mysterio.